Okay, ako si Mark James Bago, isang digital artist. And ang specialty ko sa pagdodrawing is sa genre ng manga, ng anime. Particularly sa illustrations ng light novels, commissions and something like that. And I've been in the industry of freelance drawing since 2014, pero nagsimula ako mag-drawing noong 2005 pa. Pero way back then, traditional art lang ang ginagawa ko. Kamakailan lang rin ako natutong mag-drawing sa digital, which is noong November 2014 lang. And then at the same time, nung sinimulan ko yung sa pagdodrawing ko na yun, doon na rin ako nag-engage sa commission-based na freelance work. Actually, nagsimula ako, katulad ng sinabi ko nga sa introduction, nagsimula ako noong November 2014. Way back then, ang dami kasing mga artists, mga kakilala ko na tinitingala ko. Those artists that I look up to, na-inspire ako sa mga gawa nila. Na to the point na naisip ko sa sarili ko na what if testingin ko yung ginagawa nila? What if maging artist na lang ako? And then I started sa November 2014, bumili ako ng sarili kong pang digital media na materials, yung Wacom tablet, computer rig. And then nagsimula akong mag-practice. From there, in-apply ko yung mga nalalaman ko sa traditional art, sa digital media. Nagkaroon ako ng interest dahil syempre, unang-una sa lahat na-inspire ako. Na-inspire ako na gawin yung ginagawa ng mga tinitingala kong mga artists and mag-improve. So basically, ganun yung nangyari sa akin. In the span of 5 years, about sa Philippine visual arts, siguro ang masasabi kong malaking pagbabago na naganap sa Philippine visual arts is nagiging in-demand siya. Kasi dati, pag sinabing artist ka, may mga stereotyping na nagaganap. Actually, maraming nagsasabi na pag ikaw ay artist, ang daming nagsasabi at the back of their minds, they're saying na anong kikitain itong tao? May papakain ba to kung sakali magkaroon siya ng family, and then at saka ano ba magiging trabaho niya in general pagkatapos magdodrawing lang ba or what? Pero hindi, as time passes, maraming artists na nag-improve from time to time, and as they progress, padami rin ng padami ang demands para sa kanila. Karamihan ng mga nagiging customers nila is yung mga card gaming companies katulad ng Magic the Gathering, yung Legend of Cryptids, kung alam niyo po yun. Mga gaming companies katulad ng Riot Games, yung sa proponent ng League of Legends, yung Blizzard Entertainment, EA Sports, mga ganong gaming companies, mga art studios to. They are currently in demand for skilled artists. Kaya kung tutusin, hindi nagiging stagnant kumbaga ang progression ng improvement ng mga Pinoy dito sa Pilipinas, ng mga Pinoy artists dito sa Pilipinas. Actually, they're progressing. As time passes, habang pagaling na pagaling ang mga artists dito sa Pilipinas, pataas din ang pataas ang mga nagiging demands para sa kanila. So I think yun talaga masasabi kong pinaka-prominent na nangyaring pagbabago in the span of 5 years dito sa Philippine visual arts. Actually, my vision for the Philippine visual arts is to be known not just locally in a sense, but also globally. So far, since I'm also in this industry, I can safely conclude that Pinoy artists are capable of doing things in a globally competitive manner.
Marami po tayong magagaling na artist sa totoo lang na kayang makipagsabayan sa art scene, whether it's on the form of fine arts, sculpture, or cinematography, animation, kahit dun sa pinaka-popular na genre ngayon na kilala ngayon, which is yung anime, manga. Ang dami-dami po nating magagaling na mangaka o anime artist dito sa Pilipinas na kayang maging globally competitive, kumbaga. And I believe na we are capable of doing that. So actually, the vision for the Philippine visual arts to be known not just locally but globally, hindi po posible. This is actually possible, to be honest. In my case, since nagtatrabaho ko bilang isang freelance artist, isa sa mga batayan ko sa pagpili ng project is yung density o yung dami o yung bigat ng isang proyekto at yung kakayahan ng aking commissioner na magbayad para sa project na aking gagawin na yun. Obviously, practically speaking, of course, pipili ako ng isang project na mas magaan at mas reasonable yung bayad. And of course, I'll consider the project if the client is capable of making an upfront payment o yung pangunang bayad ba. Why I consider those kind of type of payment para sa ganung klase ng project? It's because kung ang client ay hindi kayang magbigay ng upfront payment and they just wanted you to draw something from them at yung bayad ay pagtapos na lang ng project, there's a high chance, there's likely a higher chance na yung client na yun hindi capable magbayad o hindi capable na magbayad on time after mo magawa yung project na yun. And you're just working, and in the end, you're just working with the chance of not getting paid. This is why upfront payment is important when you're going to consider a project, lalo pag ikaw ay isang freelance artist. Kasi ito'y para maiwasan dito yung mga unnecessary hassles. Para kumbaga maging reason yun ng kliyente mo na hindi siya magbayad sa iyo on time. And all you've got to do, at saka isa pang reason nun bakit kailangan ng upfront payment, siguro yung isa sa mga reason bakit ko nire-require sa client ko na magbayad ng upfront payment is to avoid the unnecessary hassles. Para yung client na yun ay magkaroon siya ng reason na ma-delay yung bayad sa'yo. Tsaka pangalawa dito, pag nakabayad na yung client, syempre ang gagawin mo na lang is magtatrabaho na lang from start to finish. So that's one thing na mabibigyan, kumbaga parang magkakaroon ka ng assurance na yung ginagawa mo is talagang bayad. Kaya kailangan ng upfront payment. Kaya yun yung isa sa mga batayan ko para pumili ng isang project, lalong-lalo na pag ako isang freelance artist. Siguro ang masasabi ko lang, kaya ako nababalanse yung aking personal life and at the same time nakakapagtrabaho na maayos bilang isang freelance artist. Siguro yung tamang scheduling lang. Since nagtatrabaho naman lang ako sa bahay, actually I can work from day to night whenever I want. Mas maganda kung meron kang schedule na sinusunod para magkaroon ka rin ng time sa sarili mo, hindi lang lagi puro time ka lang sa pag-work. Tamang scheduling lang kumbaga. Hindi lang lagi ikaw nakakonsentrate sa project na ginagawa mo, lagi ka lang nasa harapan ng computer, nagdo-drawing, naka-open yung Photoshop, doon ka nagdo-drawing, you're going to spend the whole day drawing and drawing without even giving a chance on doing what needs to be done, tulad ng pagligo, mga ganun, personal hygiene or something like that, or even kahit yung personal leisure, yung paglabas-labas. Actually dapat meron kang
dedication para sa mga ganung bagay. Kasi sa totoo lang, napaka-stressful ng trabaho bilang isang freelance artist. There are times na pag sobrang stressed ako at meron akong project na kailangan bunuin o kailangan gawin, minsan na may mental block ako. Nawawala ako dun sa rhythm ko, kumbaga. Yung dinodrawing ko parang hindi maganda yung hindi maganda yung kinakalabasan. So what I'm going to do is to just go out, maybe go to some coffee shop para makapag-relax lang doon, para mahimasmasan kumbaga. And then afterwards, pag feeling ko wala na akong stress o pwede na akong magtrabaho, then that's the time that I will do my job. Kaya napaka-importante talaga na ma-balance mo kumbaga yung time mo bilang isang artist at bilang isang tao. So napakagandang tanong yan. What keeps me from doing the things that I love? It's a question about inspiration. Actually, there are a lot of things na kailangan mong i-consider para ma-sustain kumbaga yung pagiging inspired mo para makapag-drawing ka na maayos. One thing na ang ginagawa ko para ma-sustain yung inspiration na yun is I read some books. I read books, visual novels, I watch anime. So, kasama na rin yun since I'm also working on that field, anime, manga, illustrations. I tend to watch anime seldom. Mostly, I tend to watch anime on my free time para, para masustain kumbaga yung hype ko sa pagdodrawing. Hindi lang ako kumbaga maging tamarin sa pagdodrawing. Kumbaga para masustain yung excitement para sa lahat ng dinodrawing ko maganda yung kakalabasan. Tsaka isa pa, hindi lang sa anime, minsan lumalabas ako, kasama rin kasi sa kumbaga sa aking personal leisure time, yung pagpunta sa mga ganitong lugar, katulad dito sa BGC. Tumitingin ako ng mga posters, mga nakakabit dyan, mga nakapaskil dyan sa bench, sa mga tarpaulin na nakikita dito. Minsan doon ko rin kinukuha yung inspiration na kailangan ko para magawa ko yung isang bagay na gusto kong gawin. And of course, isa din doon yung sa pag-spend mo ng time sa mga kaibigan mo. Sama rin yun. Actually your friends are playing an important role for you to be inspired and to sustain that inspiration na umaano sa sarili mo. So you really need to spend a lot of time for that. Kasi mahirap kasi mag-drawing, mag-spend ka ng time sa isang project na kumbaga tapos hindi ka inspirado, masasayang lang talaga yung oras mo eh. So kailangan talaga, mas maganda, inspirado ka para gawin mo yung isang bagay nang hindi lang maganda pero mas may excellence kumbaga. Well, siguro ang masasabi ko lang talaga, mas maganda na yung mga fresh graduates from fine arts is simula mo na sila sa pagiging freelance artist. Paano ba dapat nila simulan yun? For me, in my experience, since mahirap talagang kumuha ng mga commissioners, lalo pag maliit pa lang yung demographics mo, o kumbaga hindi ka pa masyado kilala kumbaga, o wala ka pang ganung kalaking pangalan para ma-recognize na magaling na artist to, or something like that. Kailangan mo talaga gumawa ng content, ng sarili mong content, whether if it is paying a homage dun sa anime or sa manga na iyong pinapanood, or by means of making a fan art.
para kahit papaano meron kang kahit papaano ma-expose mo yung art mo sa social media sites katulad ng Facebook, ng Pixiv, ng DeviantArt. Mas maganda yun kung yun muna ang iyong gagawin pagkatapos mong graduate ng dyan sa field na yan ng art. Kasi pag mas malaki ang pinakasusi dito sa pagiging freelance artist is kung mas malaki yung iyong reach, kung mas malawak yung reach mo, kung meron ka ng sariling fan base, lalo na pag yung fan base mo is malaki, definitely dun ka rin sa fan base mo kukuha ng mga potential na commissioners Kaya mas maganda rito, mag-update ka lang na mag-update ng content, and as you upload your content sa mga social media sites katulad ng Facebook, yun nga katulad ng Pixiv, ng DeviantArt, habang pataas ng pataas yung views, ratings mo, kada artwork, palaki ng palaki yung iyong page likes or something like that. Actually kasama yan sa essentials bilang isang freelance artist. Kasi doon ka rin kukuha ng sarili mo, like I said kanina, doon ka rin kasi kukuha ng mga potential na commissioners dun sa fan base mo So, yung kumbaga yung pinaka-integral na part na kailangan mong gawin pag freelance artist ka. Or lalo pag wala ka pang project request, kailangan mo muna mag-drawing. Make your own content, whether if it is your original or something that is existing. Basta mag-update ka lang. Just post it. Let your viewers or let your audiences view your work. Kasi sa kanila ka rin kasi kukuha ng sila rin yung magkakaroon ng interest sa art mo, and at the same time sila rin yung magiging potential na commissioners mo. So yun, yung kumbaga may isasuggest ko pag ikay isang naging ganap ka na artist, pag graduate ka na sa field na yan, freelance artist. Last question, bago tayo mapatay ng ilaw. So, what advice can you give somebody who is looking for a fruitful career in the arts? Advice, no? Actually napakadami kong pwedeng ibigay na advice and I can be in-depth pagdating sa ganyan, pero one thing na masasabi ko lang talaga na magiging effective na advice na pwede kong i-recommend sa mga aspiring artists na katulad ninyo is to practice. Practice. Of course, practice doesn't make you a perfect artist, to be honest. Practice makes permanence. Mali yung practice makes perfect. Kasi there are practices na pag mali yung practice mo, it doesn't make you literally perfect, to be honest. Actually, nagiging permanent lang yung pinapractice mo, at yun lang yung magiging pinakaugalian mo pag lagi mong nakakasanayan yun. Kaya mas maganda mag-practice ka, study, lalo pag graduate ka. Pag graduate na kayong mga estudyante pag graduate kayong mga students, never ever stop studying. Hindi porke graduate na kayo, wala na kayong aaralin or what. No. Learning doesn't stop there. Pag graduate kayo sa college, lalo pag artist ka, you really need to study the basics, of course. Kasi diyan ka huhugot. Kumbaga sa pagdodrawing, basics ng anatomy, form, yung perspective, coloring, mga schematics ng colors, yung contrasts, yung sinasabi nating yung dynamism, kumbaga kung paano mo maipe-present yung character mo bilang isang attractive and at the same time dynamic na character, or depende rin sa project na gustong ipagawa sa iyo ng iyong commission. You really need to practice that.
hindi tayo kailangan bilang isang artist, hindi lang dapat tayo maging stagnant o maging satisfied dun sa talent na meron tayo. We need to improve, grow, practice, and of course, isa rin ang may sasuggest ko, isa rin ang pinaka gusto kong mabigyan ng advice is to remain humble. Humility is the best, is the key for you to be lifted up, to be great in what you do. Always have this teachable heart. Magkaroon ka ng teachable heart. Lagi kang dapat maging open sa mga criticisms, lalo pag itong criticism na ito ay makakatulong naman sa iyo, no? Dapat maging open ka doon. Should take it as a lesson, not something as para ma-trigger ka or what. Kasi lahat naman tayong mga artist, hindi naman natin talaga pwede natin sabihin sa sarili natin na magaling na tayo. Kasi pag sinabi natin na, uy, ako magaling na ako, then yun na yun, tapos ka na bilang isang artist. Kumbaga parang tinuldukan mo na yung sarili mo na hindi mo na kailangan mag-improve pag sinabi mo magaling ka na. You always have to remain this humble attitude. Kasi like I said, learning doesn't stop there. Once you graduate, hindi mo pwedeng sabihin sa sarili mo na ako graduate ako, wala, magaling na ako dyan, I really know how to do this, do that, or what. No. Mind you that there are people out there na hindi graduate katulad mo, na masasabi natin na kayang-kaya nilang gumawa ng mga ganyang klase ng mabibigat na kalibre ng singing, kahit wala silang sarili, kahit wala silang kumbaga wala silang formal na study about sa art, but they can draw something that nakakala mo graduate ng finance, self-taught lang. Mas maganda ganun yung maging yung mindset natin. Always be humble. And of course, practice. Siguro yun lang po yung aking ibigay na advice. Yeah, good luck students. Ako nga pala si Mark James Baguio, isang digital artist. And at ang pen name ko is si Tony Guisado. So you can search me on my Facebook art page, Based Tony. Siguro yung si Jello na lang ang magbibigay sa inyo ng details about sa art page ko. So yeah, good luck and hopefully makapasa kayo sa subject na ito na inyong tinitake up. Kailangan pa ba sabihin? Yeah. Thank you, Tony. Thank you very much.